Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Thank you mga tambalanista ha for making us trend today. Kung di man po namin nabasa yung mga tweets, pasensya na po! Diba? Marami pang araw na Correct. marami tayong pagsasaluhan. Twitter party, tuloy-tuloy lang yan. Yeah. Isang bagong kasal na mandirigma ang nakasakay sa bangka kasama ang kanyang napangasawa. Binabagtas nila ang malawak na dagat patungo sa isang palasyo para sa kanilang honeymoon. Ngunit hindi pa nangangalahati. Ano? Burnay? Lasing ka na naman ba? Ngunit hindi pa nangangalahati sa kanilang biyahe nang biglang sumungit ang panahon. Bumuhos ang malakas na ulan at umihip ang malakas na hangin. Burnay, lasing ka nung ginawa mo to. Ang sabi mo sa malakas, makalas. Buti na lang, dyslexic ako. Nakakabasa ako ng balibaliktad na salita. Nakakatulong din na pamisa-misang dyslexic ka. Ngunit hindi pa nga nangangalahati sa kanilang biyahe ay biglang sumungit ang panahon. Bumuhos ang malakas na ulan at umihip ang malakas na hangin. Dahil dito ay nagsimulang mataranta at matakot si Mrs. habang ang mandirigma naman ay nanatiling kalmado sa gitna ng bagyo. Hindi ka ba natatakot? Anumang oras ay pwede tayong mamatay. Mukhang hindi na tayo aabot sa pampang. Milagro na lang ang makakapagligtas sa atin. Gumawa ka naman ng paraan. Sigaw ni Elena, ang misis ng mandirigma. Nanatiling kalmado ang mandirigma na si Maximo. Nakadrugs ka ba? O baliw ka lang talaga? Takot na ako pero tahimik ka lang dyan. Muling sabi ni Elena. Nang marinig ang sinabi ni Elena ay natawa lamang si Maximo. Pagkatapos nito ay kinuha niya ang kanyang matalas na espada at unti-unting inilapit sa leeg ng asawa niya. Halos madilaan na ng talim ng espada ang leeg ni Elena. Ilang sandali pa ay nagsalita na si Maximo. Elena, hindi ka ba natatakot sa akin? Tanong ni Maximo. Natawa lamang si Elena sa tanong ng mandirigma at sinabi, "Huwag mo nga akong binibiro ng ganyan. Ba't naman ako matatakot sa'yo? Asawa kita at alam kong hindi mo ako sasaktan." Sagot ni Elena. Nang marinig si Elena ay ibinalik na ni Maximo ang kanyang espada sa sisidlan at sinabi, "Ganyan din ang isasagot ko sa'yo, mahal ko. Hindi ako natatakot dahil alam ko mahal ako ng Diyos at kontrolado niya ang bagyo. Kaya anuman ang mangyari, makaligtas man tayo o hindi, magtitiwala pa rin ako sa Kanya." Dahil sa sinabi ng asawa, ay nagsimula na rin kumalma si Elena, kasabay ng pagkalma ng malakas na bagyo. Ganda, no? Simple lang, mga kaibigan. Tapos na ba? Totoo yan. Napakalaking bagay na hindi dapat mawawala sa buhay natin mga tao, yung tinatawag na faith. Correct. Na kahit ano pong mangyari sa atin, kahit gaano katindi ang problemang ibigay sa atin mga kaibigan, kung naniniwala ka na may Diyos na umaalalay sa'yo, hindi ka mag-worry ng ganun. Meron diba? tsaka meron ka talaga masasabihan eh. Isipin mo nga ang bongga ni Lord. Wala siyang Facebook, wala siyang Twitter, wala siyang Viber. There's no means to Instagram him. Correct ka. Pero, di ba, you can send your message across eh. Correct diba, ka. pwede mo sabihin, Lord, natatakot na ako, please naman. Natatakot na ako. Di ba? Tapos, may mangyayari. May Correct. solusyon. May ibibigay na liwanag. Di ba? Kaya nga, sasabihin mo, ikaw na naman yun, Lord eh. Ikaw talaga yun eh. Ikaw may dahilan ng lahat eh. Totoo yan. Ramdam mo no? Ikaw mismo makakaramdam niyan sa puso mo, kabisyo, na meron kang special connection dun sa pinaniniwalaan mo. Correct.
Totoo yan. Kahit alam mong hirap na feeling mo wala ka nang pwedeng matakbuhan, wala ka nang pwedeng kausapin, pero merong may isang talagang umaalalay sa'yo na kahit hindi mo nakikita, ramdam mong nandyan sa'yo. Diba sabi nga si Lord ay parang oxygen? Yan. Hindi mo siya nakikita, diba? Pero hindi ka mabubuhay nang wala siya. Correct, pero diba? Nararamdaman mo. Correct. Yun yung faith, mga kaibigan. Tama. Naniniwala ka kahit hindi mo nakikita. Correct. You just have to trust and believe that He has plans for you. Yun yun, Kabisyo. Believe that there is God. Correct. Maraming salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ang mga kwento po na Maywagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Thank you very much, mga Tambalanista, sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Thank you very much for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban. #1 pa more. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!